Hello guys, sa video ito ay ituturo ko pa sa inyo kung ano ang tamang pag-setup ng ating YouTube channel para mapaganda pa po yung performance ng ating channel at nadami po yung ating viewers at subscribers. Para malaman nyo na po kung paano po ito gawin, simulan na po natin. Ang una nating gawin guys, kung saan tayo magla-login para ayusin ang settings ng ating YouTube channel, punta po tayo sa Chrome. Search po natin yung YouTube Creator Studio. YouTube Creator Studio. At dahil CP lamang po yung gamit natin dito sa pag-tutorial, make sure nyo lang po na naka-desktop site yung inyong mga CP para maging kamukha siyang nasa PC or laptop. Yung desktop site makikita dito sa tatlong tuldok sa upper right side. Then itong desktop site dapat naka-check po ito. Before pala tayo punta sa YouTube Creator Studio, make sure nyo din na naka-login yung inyong Gmail na ginagamit sa inyong channel at saka yung YouTube channel ninyo. Pag okay na, i-click po natin itong login. I-zoom in ko lang po siya guys para makita nyo dahil CP lang po yung ating gamit. So ito pong login, i-click lang po natin ito. Ito po guys yung aking YouTube channel. Makikita po dito yung ating dashboard, mga videos na ina-upload natin at marami pang iba. So para maayos na po yung settings ng ating channel, punta po tayo dito sa pinakailalim. So, dito is-zoom in ko muna siya guys para makita po ninyo. So dito siya, dito sa gilid makita yung settings icon. Click po natin ito. Makikita po ninyo dito sa general yung default units. Kailangan po nakaselect po siya sa US dollar dahil yung currency po dito sa ating YouTube channel ay US dollar po siya. Then dito sa gilid makikita po ninyo dito yung channel. Tap po natin ito. Sa basic info, make sure po ninyo na nakaselect siya sa Philippines yung country of residence. Yan po ay kung saan po kayo nakatira. Dito sa keyword, napakalaga po nito. Dapat ilagay po ninyo dito yung name ng inyong channel para po pag may mag-search ng inyong YouTube channel, lalabas na po agad siya. At yung mga title ng inyong content video, ilagay nyo na din po para agad-agad po siyang lalabas pag mag-search sa YouTube. At kung ano pang mga related na content ninyo, ilagay nyo na rin po dito para automatic na lalabas pag mag-search po yung mga viewers o kung sino mang nangangailangan ng ating mga content video. Ilagay nyo rin dito guys kung ano po yung inyong niche or content ng inyong video o kung ano po ba yung nilalaman ng inyong channel. Ilagay nyo na po dito sa keyword para makita siya agad ng mga mag-search. Ang malaga po dito ay yung inyong YouTube channel. Damihan niyo na po yung keyword sa inyong YT channel para pag nakalimutan nila yung full name ng channel ninyo, makikita pa rin nila dahil sa ibang keyword na nilagay ninyo. Isa na rin yung ating YouTube channel na mag-view sa kanila. Dito naman po tayo sa advanced settings. Dito sa advanced settings guys, meron po ditong audience. Then, dito po, you want to set your channel as made for kids. Nasa inyo na guys, kung yun bang content niyo ay pambata siya, select nyo po dito yung yes. Kung yan po ay pambata. At pag hindi naman po, ay no. Dahil pag once nag-yes po kayo, i-recommend or isa-suggest po yan ni YouTube dun sa mga kabataan na nanonood sa YouTube. Nasa inyo na po kung i-under to review ninyo yung inyong mga ina-upload, select nyo lang po dyan. Then dito guys, allow viewers to clip my content. Nakaselect po yan to allow viewers to clip my content. Pag nakapag-ayos na po kayo dito, click po ninyo itong save sa ilalim. Magpo-blue po itong save dito guys pag meron po kayong in-edit dito na mga info. So i-click lang po ninyo itong save. Dito naman po tayo sa featured eligibility. So tap po natin ito.
Ito naman po ay sa mga monetized YouTube channel. So, make sure nyo po na naka-enable po ito at yung mga info nyo dito ay nakalagay lahat dahil kailangan po ay ma-verify ni YouTube yung info ng ating YouTube channel. So, ilagay nyo po lahat dyan para maging enable po yung features ni YouTube. Tapos, pag okay na lahat dito, click na po ninyo yung save sa ilalim. Dito naman tayo sa upload defaults. Dito guys, meron dito basic info. So, dito sa title, make sure nyo na din yung inyong gustong ilagay, yun ba ay pangalan ng inyong YouTube channel para automatic po siya madugtong sa title ng inyong content video bago po ito ma-upload. Dito naman sa description, ilagay po ninyo dito yung mga infos ninyo, yung email ninyo para madali po siyang makita yung mga social media account na meron kayo para makita po nila yon. Kung gusto nyo ma-promote yung content video ninyo, ilagay nyo na din po yung link. Ito sa visibility, nasa inyo na guys kung ito ba ay naka-public o ito ba ay naka-private or unlisted. Dito po sa public, agad-agad po ma-public yung mga content video pag tayo ay nag-a-upload. Dito naman sa private, malalaman natin agad kung meron bang mga copyright music dito. Dito naman sa unlisted, under for review po yung ating content. Makikita nila kung ikaw ba ay monetize para pagkakitaan yung ating mga content video or ito ba ay merong copyright claim. And then, i-click po ninyo yung save pag tapos na po kayo dito. Dito naman po tayo sa permissions. Tap po natin itong permissions. Dito po ay kung sino pa po yung gusto nung makapag-access ng yung YouTube channel. Kung kayo lang naman po ang nagva-vlog dyan at wala nang iba at kung gusto nung makatulong pa, ilagay nyo lang po yung kanilang Gmail or email account dyan. Then, i-click na po ninyo yung save. Then, dito naman sa community, dito sa automated filters, meron ditong managing moderators. Nasa inyo na po kung maglalagay pa po kayo dyan ng magmamanage ng inyong channel or pag meron po kayong mga group dyan, so, ilagay na lang po ninyo. And then, dito sa standard moderator, nasa inyo na guys kung maglalagay pa po kayo dyan. Sa akin kasi hindi na po ako naglalagay dito. Then, approve users, nasa inyo na din po kung maglalagay pa po kayo dyan. Kung sino po yung gusto nyo makita agad yung comment ng ibang content creator na gusto nyo agad makita yung kanilang comment. So, ilagay nyo lang po dyan. Dito sa hidden users, nasa inyo na din po kung gusto nyong lagyan dyan. Kung meron po kayong mga channel na hindi nyo gusto or ayaw nyo sa kanila, or ayaw nyo sa kanilang mga comments, so dito nyo po yun ilalagay. Dito guys, sa all channels can redirect to my content, make sure nyo po na nakaselect po yan. Kinakailangan po nakaselect po yan para public po tayo dito na magda-direct po sila sa ating channel at sa ating mga content video. Then, dito sa block words, nasa inyo na din po kung anong klaseng words ang ayaw nyong makita sa comment section ng inyong mga videos. Ilagay nyo na rin po dito. Para once na mag-comment po sila ng hindi maganda, ninyo yon makikita. Then dito guys sa black links, nasa inyo na din po kung maglalagay pa po kayo dyan. Dito naman tayo sa defaults. Dito sa defaults, nasa inyo na po kung i-disable nyo po or i-hold nyo po for review yung mga kino-comment nila. Then, click nyo po yung save pag okay na po sa inyo or once na nakapag-edit na po kayo dyan. And then, dito guys sa agreement, ito po ay sa mga monetized na YouTube channel. So, ito lang po guys yung ma-share ko sa inyo about dito sa settings ng ating YouTube channel. That's it for today's video guys. Sana po ay nakatulong po sa inyo ang video ito at meron po kayong natutunan. At kung nagustuhan naman po ninyo yung video ito, paki-thumbs up na lang po. At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, paki-click na lang po ng subscribe button dyan sa ilalim at isama nyo na rin din po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga i-upload na videos. Maraming salamat po and God bless.